Ang wabi-sabi para sa mga Hapon, loving all the imperfections. Because for them, sa konseptong ito, ang mga imperfections is the real definition of beauty. Dito natin makikita na ang totoong kagandahan ay makikita sa imperfection na meron tayo. And malalaman natin na totoong in love na tayo kapag tinatanggap natin yung imperfection ng ibang tao. And imbes na imperfection, we call it as beauty. Dahil totoo mga kabisyo, napakababaw na definasyon ng kagandahan kung makikita mo lang ito sa kutis, sa balat, sa mata, sa texture ng buhok or whatever. Ang tunay na kagandahan dapat yung tumatagal. Hindi man perfect, pero pinipili mo pa ring tingnan at pinipili pa rin ang puso mo na tumibok dahil ito ang totoong kagandahan o kagwapuhan.